In fairness to Miss Angel Locsin, she already made a very noble action in behalf of her family and her sister. For that to happen, na maintindihan niya, tama lang ang puntahan niya mismo ay ang government para malinawan siya. On the part of Catriona Gray and Liza Soberano, the intention of Gabriela is to create a broad alliance network of influential personalities kagaya ng ginagawa nila ever since. Ginagamit ng Gabriela Party List ang mga mga influencers na ito para mas makahamig pa ng mga simpatyador. Let's introduce the former cadre ng CPP NPA NDF na nandito ngayon, Ka-Ivy. She's the former secretary or former executive committee, provincial committee, party committee ng Cagayan Valley, nanggaling sa PUP. Nanggaling sa Kabataan Party List, nanggaling sa nag-operate sa Anakbayan, sa Isabela, Cagayan Valley. And siya ngayon ay kasama natin at marami siyang kwentong maririnig niyo mamaya because we were only given maximum of 8 minutes each of one of us. Kanina sa Senate because of the hilera ng oras. Si Kaamihan, siya po ay galing sa Mindanao pero na-recruit sa Panay Island. Kasama po kami sa pinanggalingang region in Iloilo City. At siya po ay galing sa kabundukan at area ng Compostela Valley. Pero pareho din po, nanggaling ito sa Anakbayan, nanggaling ito sa organization ng Kabataan at iba pa. And both of them, naka-interact si Congresswoman Sara Ilago in their capacity as Communist Party cadre, not as open activist only. And then si Canuel ay Deputy Regional Secretary ng Communist Party of the Philippines para South Mindanao, NDF para South Mindanao. At siya po ay pareho kami, halos magkaedad, magkapareho. Ang henerasyon namin ay sila Teddy Casino, Nato Reyes. Kami po magkakabatch sa kabataang estudyante hanggang mag-underground kami. At ang si Kalolit po ay isa sa mga bahagi ng CPP infiltration operation sa grupo ng Kadamay sa Agaw Bahay Project, Lusob Agaw Bahay sa Pandi, Bulacan, and sa Montalban, Rizal sa housing project ng NHA. Ako po si Ka Eric, ang inulan kanina ng kanilang atake at akala nila titiklop kami sa kaninang araw na ito. I will just give the summary synthesis statement, then open forum na for the media. The moment of truth has come. Dumating na po ang araw ng katotohanan. Kanina po, lantad na lantad. Walang ibang ginawa si Teddy Casino, si Sarate, at saka si Colmenares, ng CPP Party List Group, that is the correct term to call them, hindi Makabayan Black. CPP Party List na sa loob ng Kongreso, wala silang ibang bit-bit kung hindi alibay, pagkukunwari, and pag-iwas. Alibay, pagkukunwari, at pag-iwas. At malinaw na ang kanilang inatake ay ang pagkatao ko, hindi ang mensahe ko. They tried to demolish and attack my person. Kulang na lang ibato nila ang septic tank para palabasing ako'y polluted witness. Pero nagkamali sila. Kasi daan-daan na po ang lumalabas ng mga kadre. Hindi aktivista lang, kadre. Ibig sabihin, pag sinabing kadre, mga leaders ito ng CPP at mga leaders ng NPA na nanggaling sa above ground open organizations. Kagaya ko po, nandito sila ngayon, and paano nila pasisinungalingan? Ang tanong kanina sa kanila, nagkataon lang ba? Sabi ni Senate President Tito Soto, nagkataon lang ba? Nang pinanggalingan nilang organization sa ikaparehong-pareho halos sa lahat ng organization na pinanggagalingan ng mga nag-ANPA. Number 2 po, we congratulate the Senate for being objective. They were given 3 hours and 10 minutes. We were given 1 hour and 42 minutes. So patas na rin, mas malaki, mas mahaba yung panahon nila, and we will have another round of discussion with them. Ang may malaking pakinabang po sa nangyaring ito ay ang taong bayan. Yung hindi pinag-uusapan po noon sa recruitment process, infiltration, pagbubuo ng mga lihim na organisasyon, sa loob po ng mga organisasyong itinatayo at kinikilusan namin at ng CPP NPA NDF, lalo na sa eskwelahan, universidad, mga komunidad, na akala natin ay mga organisasyong aktivista, kanina po ay nailantad ang prosesong ito. At ito po ang purpose kung bakit kami nagpapasalamat. Why? Because kapag mulat ang taong bayan, maraming kabataan ang masasalbang buhay nila. Sa deceptive, manipulative, and highly systematic, organized
crime operations of recruitment of young people towards radical extreme position of being NPA fighters only to be killed and to abandon their families for nothing, for a cause of an ideology na itinakwilan ng mga nagtayo nito. Russia, China, Vietnam, Cuba, you name it, itong mga bansang ito ay yumayakap na sa sistemang kapitalismo. At ang ideolohiyang kanilang pinangangalandakan sa ating bayan ngayon ay ideolohiyang nakalagay na lang sa library for references sa Europe. Hindi na ito ginagamit para baguhin ang lipunan. We are open for discussion and for questions and for the rejoinder of my colleagues or my former comrades na nandito ngayon. Salamat for coming over. In fairness to Ms. Angel Locsin, she already made a very noble action in behalf of her family and her sister to reach out and clear out things with the leadership of the armed forces. We appreciate that because it appears na si Ms. Angel Locsin is sincerely reaching out to understand kung paano ang paggamit sa iba't ibang mga tao at sektor na ginagawa ng CPP NPA NDF. I think the intention there is to clear out ano yung nangyayari. For that to happen, na maintindihan niya, tama lang ng puntahan niya mismo ay ang government para malinawan siya. On the part of Catriona Gray and Liza Soberano, nare-review namin itong statement ni General Parlade. Ang nagbigay ng mali siya twist ay ang CPP NPA NDF through Gabriela and their allies. Because the statement was very clear. Ang purpose ni General Parlade, nang tinitingnan namin, ay winawarningan niya sina Ms. Catriona Gray and Liza Soberano to be careful in dealing with groups na hindi sila masyadong familiar. Otherwise, they can become unwitting tool for agitation and recruitment. At alam natin na yun ang intensyon ni General Parlade na to harass or intimidate itong dalawa. Kaya nalinaw na. Sa tanong mo, sir, we don't believe na si Ms. Catriona Gray, Liza Soberano, or Angel Locsin are part of the CPP. The intention of Gabriela is to create a broad alliance network of influential personalities kagaya ng ginagawa nila ever since. Sabi nga ni Sister Manansan, di pwede palang ang dalawang senador ay mga Communist Party. Wrong. The Gabriela has been doing broad alliances to accommodate traditional influential personalities who have the same perspective on issues of women and advocacy that can become a booster for their campaign. Look at what happened to the Tanyada, the old man, Tanyada, and Claro Mayo Recto. Hindi man sila mga CPP. They are nationalists. But the old Communist Party and the early Communist Party are trying to reach out to them. Not to the CPP line, but to the line of MAN, Movement for Nationalism and Democracy. An anti-Marcos coalition. Same tactics, same method. Pero pag hindi ka maingat, sir, you can fall down into the trap because of very, very sophisticated and complex approach of recruitment process and infiltration. That's the way we look at the situation of Ms. Catriona Gray, Liza Soberano, and Angel Locsin. Ang dagdag ko lang po doon, actually, yung warning na yon ni Sir Parlade, nagagamit pa nga ngayon sa kasalukuyan para i-agitate hindi lang naman yung mamamayang Pilipino o mga simpleng inosenteng mamamayan, maging yung mga fans nitong mga to. Kasi influencers ang mga artista. Ngayon, bakit pinaingay nila ang issue na to? Para hikayatin. Maahita ang mga fans ni na Angel Locsin, magalit sa mga nagsasalita tungkol sa red tagging, ay pagbubulgar ng sinasabi nilang red tagging. Ganoon po ang ginagawa nila. Kaya kami, maging ako personal, talagang sasabihin ko na ginagamit ng Gabriela Party List ang mga mga influencers na ito para mas makahamig pa ng mga simpatyador, mare-recruit sa mas malalim pa. At totoo yung sinasabi ni Kuya Eric na pag broad alliance ang ginawa, hindi lang po simpleng sa loob ng bansa. Dahil ang Gabriela Party List, hanggang sa iba't ibang bansa ay meron siyang mga chapter. At yung mga chapter na yon hindi lang po simpleng Gabriela. Sa Cagayan po, may mga nakilala ako doon nung panahon ng kampanyang electoral din na Gabriela Hong Kong. Pero hindi lang sila simpleng Gabriela.
makibaka rin sila at CPP members. Bakit ko nalaman? Kasi sila yung pangunahing inugnayan ko doon sa barangay nung pinasok ko yung barangay bilang nagsisemi-legal na NPA. If there is one thing that we should unite together, it's to expose the methods of recruitment and the way of operations and modus operandi of the CPP NPA NDF. The NPA cannot win their guerrilla warfare against the government. Pero nakakapamerwisyo po sila. Nakakapatay, nakakapagsira, at nakakapagpigil ng pag-unlad ng bayan at ng pag-angkin ng kapayapaan ng buong mamamayan. But definitely without recruits from the schools, universities, barangays, and communities, mapipigilan pong recruitment papuntang NPA. At responsibilidad po ng barangay captain, barangay council, sangguniang kabataan, mayor, governor, ito po ay whole of nation at whole of government responsibility. Hindi po ito kakayanin lamang ni Pangulong Duterte na siya lang. Anong ginagawa ng mga barangay captains sa pagre-recruit na ito sa mga barangay nila? Bakit gobyerno at military lang sisihin natin? Police, the barangay captain, the barangay officials, the barangay council, the mayor, the governors should join hands with the people. Ito pong ginagawa namin, hindi kami mga Superman. Hindi po kami mga Wonder Woman dito mga kasama. Kami po ay instrumento sa pagpupukaw. Guide for advocating proper and correct approach to address the never-ending vicious cycle of communist insurgency and terrorism in our country. Sa tingin ko po ito ng tamang panahon. Number 2, and last point, ang recruitment ay nagsisimula sa propaganda. Propaganda agitation. Kaya kailangan magkaroon ng counter-narrative, counter-information campaign at all levels. And we're happy that although you are not commercial media, capitalizing on the business of news so much, but you're here listening to us, it's okay. Walang problema sa amin yan kahit hindi kayo malalaking outfit, doesn't matter to us. You are also connected to the world through your social media platform. We're happy for that. At lastly, marami pa pong mga pangyayaring magaganap. Sana po wag po na kaming mapatay. Kasi marami pa kaming itutulong sa inyo para mag-guide namin po ang mga mayor, governor, barangay captain. It's beyond Duterte. It's for the people and for the nation. That's why we're coming out. Incidental lang na si Pangulong Duterte made sure that the government must be strong enough not to be intimidated by this kind of modus operandi and harassment and intimidation na ginagawa sa matagal na panahon ng mga CPP collaborators pretending to be human rights activists, party list operators, and activists on the universities. It's high time. Ako nga, sinachallenge ko na eh. Dapat palitan na lahat, mag-resign na ang buong pamunuan ng UP, PUP, at lahat ng mga kasabwat ng mga universidad na hindi kayang pangalagaan ang kapakanan at ang mga kagalingan at karapatan ng kabataan at ng kanilang mga magulang na nasisira sa recruitment na ito. They don't have any minute reason any longer to stay in office further on. They should resign. Mahiya man sila. Si Joe Masison, libreng-libreng mag-lecture sa UP. But this kind of gathering, this is not allowed in UP. We cannot enter UP. Bakit kay Joe Mabay ang UP? Siya ba nagbibigay ng pondo? This is so much. Ladies and gentlemen, this should be put to a stop.